Sanctify me, body of Christ. Save me, water from the side of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aarugan. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay
ako, galakyaong makakamtan, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pagpag. Umaawit, umaawit, umaawit akong galak. Matapos kang yurakan ng mga masasama, sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Inapay na ang buhay, pagkain ng dukha. Panis vitae donum Patris,
Good evening, dear brothers and sisters in Christ. Our Mass sponsor for tonight is Mr. and Mrs. Susana Palyasigi and family. Let us also include in our prayers the following intentions. For the thanksgiving of Peng Olalia and family, Mejia and David family, Adelaida Soto and family, Lerma Vergel de Dios and family, Tanaleon Rivera and family, and Benjamin Silverio. For the quick recovery of Ernesto Vergel de Dios and Antonieta Limhoco Antonio. And for the souls of Cesar, Dominga, Nemencio, Buenaventura, Jose, Lucita Bulawan, Josefina Galang, Doktora Catherine Ann Magcasi, Conrado Galang, Naring Pangilinan, and all the souls in purgatory.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. We are already in the 18th Sunday in Ordinary Time. And last Sunday and all the succeeding Sundays that we will have, we'll always have the Bread of Life discourse, no? Yan na lang palagi ang ating maririnig at mababasa sa ating mga gospel, no? In our gospel, yung mga ating ebanghelyo, no? And this explains the importance of Eucharist, yung misa sa ating buhay, no? So, from the many times that we have made absences, that we have not been faithful to our Sunday obligation, that whenever we absent ourselves, we are not, we feel that we are not affected by it, as if nothing had happened when we wish. No. Let us ask the Lord His forgiveness, that we may be faithful to our Sunday obligation. All together, please. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May the Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us pray. Draw near to your servant, O Lord, and answer their prayers with unceasing kindness, that for those who glory in you as their Creator and Guide, you may restore what you have created and keep safe what you have restored. We ask this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of Exodus. The whole Israelite community grumbled against Moses and Aaron. The Israelites said to them, "Would that we had died at the Lord's hand in the land of Egypt, as we sat by our flesh pots and ate our fill of bread. But you had to lead us into this desert to make the whole community die of famine." Then the Lord said to Moses, "I will now rain down bread from heaven. Each day the people are to go out and gather a great portion. Thus will I test them to see whether they follow my instructions or not. I have heard the grumbling of the Israelites. Tell them, in the evening twilight you shall eat flesh, and in the morning you shall have your fill of bread, so that you may know that I, the Lord, am your God." In the evening, quail came up and covered the camp. In the morning, a dew lay out about the camp, and when the dew evaporated, there on the surface of the desert were fine flakes like hoarfrost on the ground. On seeing it, the Israelites asked one another, "What is this?" For they did not know what it was. But Moses told them, "This is the bread that the Lord has given you to eat." The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord gave them bread from heaven. The Lord gave them bread from heaven. What we have heard and know, and what our fathers have declared to us, we will declare to the generation to come, the glorious deeds of the Lord and His strength, and the wonders that He wrought. The Lord gave them bread from heaven. He commanded the skies above and opened the doors of heaven. He rained manna upon them for food and gave them heavenly bread. The Lord gave them bread from heaven. Man ate the bread of angels. Food He sent them in abundance. And He brought them to this holy land, to the mountains His right hand had won. The Lord gave them bread from heaven. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, I declare and testify in the Lord that you must no longer live as the Gentiles do, in the futility of their minds. That is not how you learned Christ, assuming that you have heard of Him and were taught in Him, as truth is in Jesus, that you should put away the old self of your former way of life, corrupted through deceitful desires,
and be renewed in the spirit of your minds, and put on the new self, created in God's way in righteousness and holiness of truth. The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation from the good news according to St. John. Glory to you, O Lord. When the crowd saw that neither Jesus nor his disciples were there, they themselves got into the boats and came to Capernaum looking for Jesus. And when they found him across the sea, they said to him, "Rabbi, when did you get here?" Jesus answered them and said, "Amen, amen, I say to you, you are looking for me, not because you saw signs from heaven, but because you ate the loaves and you were filled and satisfied. Do not work for food that perishes, but for the food that endures for eternal life, which the Son of God, or when the Son of Man will give you. For on him the Father God has set his seal." They said to him, "What can we do to accomplish the works of God?" Jesus answered and said to them, "This is the work of God, that you believe in the one he sent." So they said to him, "What sign can you do that we may see and believe in you? What can you do? Our ancestors ate manna in the desert, as it is written, he gave them bread from heaven to eat." So Jesus said to them, "Amen, amen, I say to you, it was not Moses who gave the bread from heaven. My Father gives you the true bread from heaven. For the bread of God is that which comes down from heaven and gives life to the world." So they said to him, "Sir, give us this bread always." Jesus said to them, "I am the bread of life. Whoever comes to me will never hunger, and whoever believes in me will never thirst." My dear brothers and sisters, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Maulang gabi po sa inyo lahat. Good evening. Gusto ko po umpisa na aking sharing sa isang kwento. Kayo nang mag-judge sa kwento kung ito ay para sa inyo o epektado kayo ng kwentong ito. I will tell a story
and you just listen to it and imagine or think it over if it has a similarity in your life, no? Okay. Mayroon pong isang lalaki na may masayang pamilya. Sila po ay nakatira sa probinsya, no? Si Atoy, no? Renato, si Atoy. At sila po ay sa probinsya nakatira. At meron naman po silang, si Atoy nagtatrabaho sa kumpanya. At okay naman ang sweldo niya, kaya lang hindi yung sobra-sobra. Nakakaraos naman sila, no? Hindi nagugutom, no? Ang pamilya ni Atoy, 2 babae at 1 lalaki, no? So, 3 anak niya. Si Celia ang kanyang asawa. Sila ay simpleng pamilya, pero nagmamahalan kahit na hindi mayaman. Simple ang buhay nila, masaya, at sila ay palasimba. They always go to mass together. Pag linggo na, nagsisimba. Tapos pag nakasweldo medyo malaking sweldo ni Atoy, sila ay kumakain sa labas, nagbabanding. So masaya ang pamilya nila. Sama-sama silang kumakain, no? Nagtutulungan, nagdadamayan, nagmamahalan. Ito yung pamilya ni Atoy, no? Hindi mayaman, medyo mahirap lang, pero nakakaraos. Hanggang sa araw, si Atoy ay mayroong good news. Good news yun. Kasi sabi niya, yung uncle ko, yung tito ko sa Amerika, pinipetisyon ako, sabi niya. At sasabi niya, magtuturis daw ako. Pagkatapos, lalakarin niya ang aking papeles upang doon makapagtrabaho ako. At pagkatapos makakuha ko ng papel, para sa ganun, sabi niya, baka makuha ko kayo. Sabi niya, kasi sa Amerika, it's a land of flowing with milk and honey. Sabihin yung green pastures, no? $. Diba? Brother Lloyd, $. Walang kwenta yung peso. $. So sabi niya, pag pumunta ako dito, aangat ang buhay natin. Sasagana tayo. So, sa madaling salita, si Atoy nakapunta sa Amerika. At totoo ngayon, tulungan siya ng kanyang tito. Nakapaghanap ng trabaho. Tapos, naayos yung papel niya. In 2 years, nagkaroon siya ng American passport, naging American citizen. Magaling yung tito niya, merong koneksyon. So ngayon, nung nagtatrabaho na siya, maganda na yung trabaho niya, pinitisyon niya yung kanyang 3 anak. Sabi niya, mga anak, total, sabi niya, matatapos na kayo ng college. Magtatrabaho na kayo. Papetisyonan ko na kayo. Dito na kayo magtatrabaho. So, yun nga. Pinitisyon niya yung kanyang 3 anak. Yung lalaki at yung 2 babae. Natira si Celia. Si Celia, sabi niya, ayusin ko muna ang dapat ayusin dito. Dapat ko munang ayusin yung bahay natin. Ganon. Walang matitira. Sabi ganon. Pabayan mo na akong manatili dito. So, hindi mo na siya pinitisyon. No? Ngayon, after 2 years, nakapagpatayo sa magandang bahay, hindi na nangungupahan. Itong mga anak niya, may kanya-kanya ng magagandang trabaho, 4 na yung nagtatrabaho sa kanila, kanya ayos na. Sumagana ang buhay nila. Yumaman sila. Malamansyon ng bahay niya, malaki. Sabi niya, dito ka na. Ipagbili mo na. Yung bahay dyan sa probinsya. Walang magagawa dyan. Gutom lang dyan. Dito ka. Ikaw ang bahala sa bahay dito. Ikaw ang magluluto. Ikaw ang bahala sa bahay dito. Dito ka na lang sa bahay dito sa Amerika. Mas maganda dito. Sa madaling salita,
napetisyon na si Celia. Nandun na sa Amerika. At nabuo ang kanilang pamilya sa Amerika. Pero ito ang tunay na naramdaman ni Celia nung kasama na niya ang kanyang pamilya. Nung kasama na niya ang kanyang pamilya, may napansin siya. Ano napansin niya? Nagbago ang mga anak niya. Nagbago yung kanyang asawa. After ilang years lang sa Amerika, no, mga 3 years, ang asawa niya, sosyal na. At mahilig na siyang magbisyo-bisyo. Meron na siyang drinking body, no? Mga kabarkadang umiinom. Tapos, minsan, nagbibisyo pa, no? Nag-good time, nagbibisyo. Tapos, yung anak niya, yung lalaki, sobrang materialistic. Wala na lang sinabi kundi pera. Kumita ng pera, maraming pera, para makabili siya ng magagarang kotse, mga mamahaling gamit. No? Medyo maporma siya. Gusto niya, porma. Magandang kotse. Mahal na kotse. Yun namang dalawang anak niya na babae, naging wild. No? Hindi na niya mapagsabihan. No? Umuwi ng very late. Tapos, yung kumisan hindi pa umuwi ng bahay. Natutulog kung saan sa bahay. At nakikipag-boyfriend kung kani-kanino. Pag pinagsasabihan niya, hindi siya nire-respeto, hindi ginagalang kasi wala nang po. Hindi na nagmamano, wala nang po. Talagang westernized na sila. Oh, tinatawag lang siyang Celia, ganun, ma'am, ganun, ganun. Nakita niya, wow, hindi yata maganda itong nangyari sa amin. Akala ko, gagandang buhay namin, magiging masaya kami. Aangat ang buhay namin. Oo nga, magkaroon kami ng material na bagay, pera, gamit, bahay. Pero sabi niya, hindi naging maganda ang epekto sa pamilya ko. Ano nangyari? Nagkawatak-watak ang pamilya. Hindi na sila nagmamahalan, nagbabangayan, nag-aaway, hindi nagkakaintindihan. Ito ang pamilya niya. Winasa ng material, ng karangyaan ang kanilang pamilya. At itong mabagsik, nakalimutan na nila ang Diyos. Hindi na sila nagsisimba. Hindi na sila nagdarasal. Wala nang Diyos sa kanila. They forgot God. No? Kanya yon, naging masakit ang pangyayari kay Celia. Nagkawatak-watak ang pamilya niya. Nag-ibang ugali ng kanyang asawa, ng kanyang mga anak. Wala nang pagmamahalan. Wala nang pagkakaisa. Wala nang pagtutulungan. Sabi niya, nalulungkot ako. Buti pa nung nandun ako sa probinsya, nandun kami sa probinsya, kahit hindi kami marangya, simple ang buhay, pero masaya. Nagmamahalan, nagkakaisa. Sama-sama kami nagsisimba malapit sa Diyos. Ngayon, wala ng Diyos sa isip nila. Si Celia na lang nagsisimba. Mga kapatid, ang gutom ay hindi lang po isang uri. Sa ating pagbasa, sabi ni Jesus, bakit nyo ko hinahanap? Dahil nabubusog kayo. Nabubusog ko kayo sa tinapay. Nagugutom kayo, tapos pinapakain ko kayo. At nabubusog kayo sa tinapay. Kanya yun ang dahilan, kanya hinahanap nyo ko. Hindi yung nakakita kayo ng mga himala, ng mga sign, milagro na galing sa langit na ginagawa ko. Hindi yun eh. Ang masama sa inyo, hinahanap nyo ko sa isang mababaw na dahilan. Mababaw na dahilan. Ano yun? Pagkain. Sabi ni Jesus, huwag kayong maghanap ng pagkain na nasisira, na bubulok, nawawala. Maghahanap kayo ng isang pagkain na bibibigay sa inyo ng buhay na walang hanggan. Isang pagkain, maghanap kayo ng pagkain na pag tinanggap ninyo, hindi na kayo magugutom, hindi na kayo mauhaw,
magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi niya, sino yon? Paano? Sino yung tinapay na yon? Sabi ni Jesus, ako. Ako ang tunay na tinapay. Ngayon, pagbalik tayo, marami pong uri ang pagkagutom. Hindi lang po tinapay o pagkalam ng tiyan. Gutom ka, kakain ka ng pagkain. Hindi lang po yun ang gutom. Maraming forma, klase ng gutom. Sige nga, magbigay ka, Kunet. Ano pang palagay mo ang nagugutom ang tao, hindi lang pagkain? Ano pa? Ano? Sabihin mo. Soul, kaladwa. Malayo. Pero, okay. So, ano? Sige nga. Nagsimba na kanina. Oh. Ano yung gutom na apektado ng tao? Hindi lang yung pagkain. Ano ba? Ha? Love. Pwede yun. So, ito pa, yung kinento ko kanina, yung nangyari kay ni Atoy, isang uri ng pagkagutom yon. Anong gutom? Material na bagay. Salapi, pera. Nagugutom sila sa karangyaan. Nagugutom sila sa material na bagay, sa pera. Pero ano nangyari? Naging maligaya ba sila? Naging masaya ba sila nung nabusog sila sa ganyung bagay? Hindi. Nagka-problema pa. Nagkawatak-watak ang pamilya. Pangalawang pagkagutom, hindi lang po yung material, pera. Pangalawang pagkagutom, katulad na sinabi ni Miko Laham, tayo nagugutom ng pagmamahal. Nauhaw ng pagmamahal. Kanya yung mga tao, pag nagugutom ng pagmamahal, anong ginagawa nila? Nakikipagrelasyon. Yung mga iba, katulad ngayon, yung pelikula ni Dennis Trillo. Ano yung series niya? 3 Legal Wives. Di ba ganon? 3 Legal Wives. Kasi Muslim siya, di ba? 3 asawa niya. Number 1, number 2, number 3. Alam, sa palagay ba ninyo, pag gutom ka ng pagmamahal, pagrelasyon ka, magkaroon ka ng asawang 3, o kaya magkakabit ka, kabit dito, kabit doon, number 2, number 3, palagay mo, magiging masaya ang buhay mo? Wow! Hindi magiging solusyon yun. Nauka sa pagmamahal, ang gagawin mo, pagkabit ka, magpagrelasyon ka, magkarasawa ng marami, magkakaroon ka ng problema. Katulad, pag maraming asawa mo, palagay mo ba, magiging magandang pagsasama niyo? Hindi. Magulo. O, subukan mo. Brother Paul. Hindi. Kahit dalawa lang, magkakabit ka. Anong mangyayari? Mag-aaway. Papatayin ka pag yung gusto mo, mag-aaway. Naku, patay. Pag nalaman pa niya yung pakipag-relasyon mo, magugulo. Ang masama pa ito, nabalitaan ko ito, namatay na yung asawa niya, 3 yung asawa niya, namatay yung lalaki, namatay na, pinapatay pa. Bakit? Pinagagawa nila yung bangkay. Sabi, sa akin yan, sa akin ibuburol, sa akin, akong legal wife. Pinag-aawayan nila. Patay na yung lalaki, yung mister. 3 yung asawa niya, pinag-aawayan nila. Pinag-agawan ang bangkay. Di ba magulo yun? Oh, yan. Uwaw ka sa pag-ibig. Love. Magkaroon ako ng maraming boyfriend. Hindi po. Lalo magugulo ang buhay mo sa maraming relasyon. Yung ang asawa mo, minsan hindi mo na masatisfy. Gusto mo pa. Dalawa pa, 3 pa. Abay, magulo. You will never be happy. Diba? Yung po pagkagutom, love. Yung una, material things, no? Wealth, pera, gutom. Pangalawa, love. Ang pangatlo, ito po, pagkagutom sa power, sa kapangyarihan. Yung mga tao dyan, pag mayaman na siya, gusto ko makapangyarihan ako. Gusto ko
yung mga tao susunod sa akin. No? Gusto kong maging powerful. Susunod sila sa akin sa gusto ko. Magposisyon ako, re-respetuhin ako. Ayan. Akala nila, nagugutom sila sa kapangyarihan. Magiging masaya sila pag nagkaroon sila ng posisyon. Think again. Mag-isip-isip kayo. No? Na kung ang kapangyarihan ay solusyon sa inyong magbibigay kayo ng happiness. Tingnan po yung mga nanunungkulan. Gamitin na lang natin ang ating presidente. Ang presidente natin, si Duterte. No? Anong sabi niya kay anak niya? Anong sabi niya kay Sara? Kasi si Sara, nababalita na chismis. Gusto niyang, Sara run. Gusto niya ito. Sabi ni Duterte, yung president, huwag kang tumakbo. Ayaw kitang tumakbo. Bakit? Kasi sabi niya, mahirap ang pagiging presidente. Marami ang magiging kalaban mo. Marami ang magiging, yung tutuligsa sa'yo, magkikriticize sa'yo, pahihirapan lang ang buhay mo. Gumagawa ka na ng mabuti, sabi niya, masama pa ang tingin nila, ang sinasabi nila. Kanya sabi niya kay Sara, hindi maganda ang presidente. Hindi ka magiging masaya. Kanya ayaw niyang tumakbo. Ayaw niyang patakbuhin ang kanyang anak. Di ba? Narinig niyo yun? Pero ngayon, gusto niya tumakbong vice president. Nagugulo ako kay Duterte. No? Gusto niya tumakbong vice president. Anyway, totoo po yun. Pag ang tao, manunungkulan ka, hindi mo kinuha ang ugali ni Jesus, hindi ka magiging masaya sa paglilingkod mo, sa panunungkulan mo, sa posisyon mo. Bakit? Kasi pag naging presidente ka, naging mayor ka, naging governor ka, o ano ka man, pag inuuna mo ang pansarili mong interes, kunyari, gusto mo yumaman ng pamilya mo, mag-congressman ka, gusto mong bumuti ang buhay mo, iniisip mo ang pansarili mo, hindi ka makapaglungkod ng mabuti. Magiging corrupt ka. Magiging makasarili ka. Di ba? Magiging maganda lang ang panunungkulan mo kung kaugali mo si Jesus. Ano yun? Paglilingkod sa kapwa. Pagmamahal sa kapwa. Pagtulong sa kapwa. Pag nagsiservisyo si Jesus, sabi niya, natutuwa ako. Itong nagpapaligay sa akin. Pag ganun ka, magiging masaya ka sa iyong anumang posisyong gagampanan. Pero pag hindi ka ganun, sabi ni Duterte, huwag ka nang tumakbo dahil masakit, mahirap lang, malulungkot ka lang. Di ba? Yan po. Yan ang pinakaunang pagkauhaw, pagkagutom ng tao. Material na bagay. Pera. Nauuhaw tayo. Di ba? Nakita nyo ngayon? Dahil nauuhaw ang tao sa material, sa pera, gusto niya, yumaman kaagad. Kanya yung mga iba sa atin, no? Yung mga dito, sumisikat yung mga online sabong. No? Dinadayo. No? Nagsisiksikan dito. Napupuno yung dito sa kanto, yung dating Helen's Chicharot. Online sabong na. Nandahan yung mga, sino nagtataya? Minsan mga tricycle driver pa. No? Kung hindi naman malaki kita niya. Alam niyo ba? Dahil sa online sabong na yan, meron po nagpapakamatay. Nababalitaan niyo yan? Dito sa Cavite kan, meron na nagpakamatay. Dahil sa hindi niya makontrol yung sabong, yung na-addict siya. Nagkaroon siya ng utang. No? Ito po malungkot. Hindi lang dito. Umikot ka. San Fernando. Pati na yung mga parokya. Kay Father Pep. Sa Betis. Nagsusulputan yung mga online sabong. Meron na silang betting station. At ang masama niyan, hindi naman nakakatulong sa bansa. Sinong yumayaman dyan? Ilan lang tao. Bibigyan ko isang taong yumayaman. Si Atong Ang. Siyang promotor niya.
Meron pang iba, no? For all you know, hindi ka mananalo dyan. Malululong ka at mababaw ka sa utang. Ang masama, nanilira pa ito ng pamilya. Naghihiwalay yung mag-asawa. Dahil yung lalaki, sumusugal, sugal, na sinusugal yung sweldo, sinusugal yung nag-aaway, naghihiwalay. Yan. Yan po, no? Dahil yan, sa material na bagay. Yung paggagutom sa pera, paggagutom sa material na bagay. Easy money. Pero in the end, hindi ganun ang easy. Hindi easy. Hindi easy yung pagkuha ng pera. Hindi easy. Mahirap. Mahirap kang manalo. Puro talo. Sa meron, sa wala. Palaging wala. Palaging wala. Palaging talo. Di ba? Ito po ang sinasabi ko sa inyo. Huwag na kayong mag-isip pa na mag-online sabong. Magkakaroon kayo ng maraming utang. Baka hindi ninyo kayang bayaran. Sana. Marami na po nagpakamatay. Minsan nagbibigti. Minsan yung naglalaslas. Pero patay lahat. Ay, meron namang nasasalba. Konti. No? Yun po, no? So, mga kapatid, kung ang mga bagay na ito ay hindi tayo mabigyan ng hindi tayo masasatisfied, hindi tayo mabibigyan ng kaganapan, hindi tayo mabibigyan ng kaligayahan, itong mga bagay na sinabi ko, material, pera, kapangyarihan, relasyon, sino? Sabi nung mga tao, sino ang makapagbibigay sa amin ng yung hindi na kami magugutom, hindi kami mauuhaw, magkakaroon kami ng full satisfaction. Ano sabi ni Jesus? Ano sabi niya? Sino? Ako, sabi niya. Ako ang tunay na tinapay na nagmula sa langit. Pag nakinig kayo sa akin, pag tinanggap niyo ko, hindi na kayo mauuhaw, hindi na kayo magugutom, masasatisfy kayo, magiging ganap, makukumpleto na ang buhay niyo. Yan. Bakit sinabi ni Jesus? Ito po, no? Dahil ito, kung susundan natin ang pinapangaral ni Jesus, marami tayong matututuhan sa Kanya na magbibigay sa atin ng kaligayahan, ng meaning, ng kahalagahan ng buhay. Una, ang tao ay nalulungkot dahil ang inisip niya ang kanyang pansariling kaligayahan. Itong sinabi ko kanina, itong money, wealth, pansariling kaligayahan yan. Pansariling kaligayahan. Relasyon, pansariling kaligayahan yan. Power, pansariling kaligayahan yan. Selfish yan. Ang sabi ni Jesus, kung gusto mong maging maligaya sa buhay mo, kalimutan mo ang sarili mong kaligayahan. Anong gawin mo? Ang isipin mo, magpaligaya ka ng kapwa mo. Magpasaya ka ng kapwa mo. Katulad ni Jesus, sabi niya, ba't ako pumunta dito sa lupa? Hindi para magpayaman. Hindi para mag-boss-boss. Kari-harian. Hindi para maging makapangyarihan. Hindi. Nung nga ang ginagawa siya ng hari, umaalis siya. Ayaw niya. Sabi ni Jesus, gusto mo sumama sa akin? Wala akong tirahan. Wala akong kayamanan. So, ang ibig sabihin ni Jesus, ang kaligayahan niya ay nanggagaling sa kanyang paglilingkod, sa kanyang paggawa ng mabuti, sa kanyang pagtulong sa kapwa. Pag ginagawa niya ito, doon siya nagiging masaya. Doon siya nagiging maligaya. Hindi pansarili. Sa kapwa ang iniisip niya. Pag nakakatulong siya sa kapwa, doon papasok sa kanya ang kahalagahan ng buhay. Nagiging meaningful ang buhay niya sa ganun. Nagiging masaya ang buhay niya pag may nagagawa siyang mabuti sa mga tao. Tilan po ninyo, natutuwa ako ngayon sa nangyayari, no? Sa Germany. Nagkaroon ng matinding baha.
Yung Germany, maraming parte. Kawawa. Nilubog ang bahay. For the past 1,000 years, ngayon lang natin nangyari. Nalubog ang bahay. Nasira ang mga kotse. Mga ari-arian. Talaga naman, pati yung bahay, hindi mabaho dahil puro putik. Tayo mga Pinoy, sanay tayo doon. Sila hindi. Pero ano nangyari ngayong maganda sa Germany? Yung mga ibang hindi naapektuhan ng baha, nagpapadala ng tulong. Walang tigil nagpapadala ng mga material na bagay, pera, salapi, pagkain, lahat. Sabi nung nangangasiwa doon sa naapektuhan, tama na, marami na. Ibig sabihin, ang mga tao sa Germany, marunong palang tumulong. Pag tumutulong sila sa kanilang kapwa, masaya sila, maligaya sila, makabuluhan ang buhay nila. Yun ang nakita ko. Kasi ang dami tumutulong ng mga German. Ini-stop na nga nila kasi sobra na. Dahil akala ko hindi sila reliyoso. Yung pala, deep inside, mayroong ugaling Kristo. Yung ugali ni Kristong pagtulong, pagdamay, paggawa ng mabuti. Talaga naman, nakita ko sa YouTube, ang daming mga toys, lahat. Dinodonate nila sa kanilang mga kapwa Germans na naapektuhan. Napapaluha pa yung binibigyan. Sabi niya, ang babait pala ng aming mga kababayan. Hindi kami pinababayaan. Parang agos na bumubuhos yung mga tulong. Yun ang ini-stick ako sa inyo. The joy in giving. The joy in doing something good. Yan ang tinuturo sa atin ni Jesus ng panggagalingan ng ating kaligayahan. No? Ang kaligayahan, hindi lamang yung pansarili. Ang pansarili kaligayahan, mababaw. Pansamantala. Hindi ka magiging maligaya for the lifetime. Pero pag ang iniisip mo, makatulong sa kapwa, gumawa ng mabuti, lifetime yan, Brad. At hindi lang lifetime, hanggang sa eternal world, hanggang sa eternal life, hanggang sa buhay na walang hanggan, mag-i-score ka. Yun ang credit mo, ang paggawa ng mabuti. No? Kaya tandaan natin po, no? Gusto mo maging masaya sa buhay mo? Huwag kang maging makasarili. Huwag kang maging masungit. Huwag kang magampi, manglait, kundi ang adikain natin ay magmahal ng kapwa. Tumulong sa kapwa. Maging mabuti sa kapwa. Pag yan ang ginagawa mo, patay ka na, wala ka na dito. Hindi ka makakalimutan ng mga taong ginawan mo ng mabuti. Proven na yan. Ang tagal ko nang pinapag-aral yung mga sa una kong parokya sa Bulacos. Napagtapos ko ng college, no? Yung anak nila para tumulong sa kanilang kasi mahirap eh. Eh ako, meron man po akong kaya, yung kahit na konti. Oh. Pinapaaral ko yung anak nila. Alam nyo, nung matapos siya, wala akong inihiling kapalit. Hindi ko sinasabing bayaran mo ko. Alam nyo, hanggang ngayon, pinupuntahan pa niya ako. Hindi niya nakakalimutan yung ginawa ko. Pag may oras siya, kasama ang asawa niya, kung ano-ano binibigay niya sa akin. Dahil isang araw, isang pangyayari, tinulungan ko siya na nakapagbago sa buhay niya. Yun ang dapat nating isipin. No? Pag tumulong ka sa kapwa mo, yan ang magpagbibigay ng kahalagahan sa buhay. Yan ang magbibigay ng meaning sa buhay mo. Yan din ang tutulong sa iyo para makarating ka sa buhay na walang hanggan. Pag hindi ka, actually, sino ba ang mamamatay? Pag namatay ka, dadalhin mo ba yung pera mo? Dadalhin mo ba yung kayamanan mo? Dadalhin mo yung kotse mo? Wala. Wala kang dadalhin pag namatay ka.
Pag sabi mo, ay gusto ko yung 10 million ko, isasama ko sa hukay ko, sa bangkay ko, patay ka. Pag nalaman nila na ikaw ay naglagay ng pera, 10 million, gusto mong isama sa hukay mo, babastusin pa nila ang bangkay mo. Hukayin nila. Nanakawin nila yung pera, kawawa ka. Kanya, hindi pwede yun. Kanya, habang tayo nabubuhay dito, yung paggawa ng mabuti, isipin natin. Yan ang magbibigay ng kulay sa buhay. Magbibigay ng kaligayahan sa atin. Pag maraming kabutihan ang ating ginagawa, magiging magandang epekto sa ating buhay. Kaligayahan hanggang sa buhay na walang hanggan. Let us profess our faith. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For as men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. At the table of the Word and the Eucharist, the Lord nourishes us on our pilgrim way with gratitude for His goodness. Let us make our intercession together, and together we'll answer, Lord, hear your people. Let's repeat. Lord, hear your people. For the Church in brought in For the Church in this diocese, brought into unity by celebrating Christ's sacrifice, let us pray to the Lord. Lord, hear your people. For leaders, who seek to follow ways of reconciliation, peace, and justice, let us pray to the Lord. Lord, hear your people. For men and women being prepared for reception into our Eucharistic family, let us pray to the Lord. Lord, hear your people. For deeper reverence and devotion to the sacrament of Christ's body and blood, let us pray to the Lord. Lord, hear your people. Father of our Lord Jesus Christ, the bread of life, through the Eucharist, make us grow in holiness and goodness, and grant that we may ask in faith through Christ our Lord. Amen.
sisters of this our sacrifice and be acceptable to God and Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice of your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. Let us pray. Graciously sanctify these gifts, O Lord, we pray, and accepting the relation of this spiritual sacrifice, make As an eternal offering to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your Lift spirit, up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just, It is truly right and just our duty and salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty Eternal God, for when your children were scattered afar by sin, through the blood of your Son and the power of the Spirit, you gathered them again to yourself, that the people formed as one by the unity of the Trinity, may the body of Christ and the temple of the Holy Spirit might, to the praise of your manifold wisdom, be manifest as the Church. And so, in the company with the choirs of angels, we praise you, as in joyful celebration we proclaim. You are indeed holy, Lord, the fount of all holiness. Make holy therefore this gift, we pray, by sending your Holy Spirit upon them like a dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took the bread and gave you thanks. He broke the bread and gave it to his disciple and said, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave the chalice to his disciple and said, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and everlasting covenant, will be poured out for you for men for forgiveness of sins. Whenever you do this, do it in memory of me." Let us now joyfully proclaim the mystery of our faith.
as we celebrate the moment of His death, resurrection, we offer, Lord, the bread of life and the chalice of salvation. We humbly pray to you that partaking the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. And member of your church spread throughout the world, and bring out to the fullness of charity, together with Pope Francis, our Archbishop Florentino, and all the clergy. We also remember our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of resurrection. All those who died, your mercy, welcome them to the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the apostles and all the saints who have died here throughout the ages, may merit to be called to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through Him, with Him, and in Him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. We now pray together the very prayer Lord Jesus Christ taught us. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our day, that by the help of your mercy may you always free from sin and save all distress, as you await the blessed hope and coming of our Lord and Savior Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you have said to the apostles, peace I leave you, peace I give to you. Do not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity, in accordance with your will. You will live and reign forever and ever. Amen. The peace and love of our Lord Jesus Christ be with you always. And with your Let spirit. us now greet and offer each other the peace and love of Jesus. Peace be with you. Peace, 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 peace.
My dear brothers and sisters, this is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God, who take away the sins of the world. Happy are you invited to partake in His Holy Communion. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of our Lord Jesus Christ will lead us to everlasting life. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Please kneel. Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has caused much suffering and even numerous deaths. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease
and to stem its transmission. We pray for our national and local officials that they may choose and procure only the most effective vaccines, transparently and only having the good of citizens in mind. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Saint Joseph, Saint Raphael the Archangel, Saint Roque, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Nicholas of Tolentine, Our Lady of Lourdes of Cabetican. Please be seated for a while. This coming August 15 po, Mika Community Pantry Tamo, after na po ning 8 a.m. Mass. And from the bottom of our hearts, pasalamatan mila po, dinganggang migdake ganaka para makasaw tamo, karing kaya katamo pong kabaryo nga albugan. Deta pong bisa pang tagal, mag-share king karelang blessings, welcome kayo po. At pasibayo po, dakala salamat. Palakpakan tamo po ing balang metong. Tapong last pantry tamo, may kasobra tapo. Sabihan, nakala po mami, istong nakala mami, istong ilang maimot. Magkulang, sumobra pa. Kalau pa rin na pa masa tamo last week, labi lang at buwang kain ding sobra. O istong itame, may mitangan ding atin. Ding sobra-sobra. Tetang akin na sobra-sobra, tangag yuda. Makapamiyay pa mo rin. Sumobra pa. So, tapo, August 15, sana makapag-contribute kayo, makagandilata mo o nano mo, tatadinan, karing taga-kabetikan. Hanggang po ngayon pa niya ba din buisit? Ngayon ba pa niya ba din buisit? Tinantala pa mo. Obligasyon talang dinan, so pantala. Sana, itang aisip na itong malapit ka nga pang Ginoo, ang biyaya, magus mawala. Pero itong ika, nakasisimba, nakapupunta pa samban, kamangati, ala nang mangyari kaya ka. Ala nang grasya, miras. Mag-online sabong na ka mo, mayari ka balat. Mayari ka balat. Talata. Solstan. Accompany with constant protection, O Lord, those who renew with these heavenly gifts, and in your never-failing care for them, make them worthy of eternal redemption. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your And spirit. may the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Holy Eucharist has been offered. Go in peace to love and serve the Lord and one another. Thanks be to God.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord